da abaru kurmat nu wallah ayah mga tawa kurmat nu wallah sang kutua masa nasu mga tawa miyang biyatu Ramadan miya padan miyan sa iyan kaya puso iyan agyan kanan hikmah akib kita limo Ramadan abad kumula niyan rakitan wag yung kanan akalak wallah tiruang kahi Muhammad ayah daalawan yan ang mga tawa miya lapis ng kutua mga tawa aliyapis yan na ginawa niyan na gusto mga pamilya niyan sa kapagauman niyan sa alungan na amawari. Ay, maana na siksaan siya kini ama pakalidas ng tanong ng wallah napili niya miswata yan pagkatunagang gusto niyan ng kutwa ay maana nakapagkatunag lawas agyang kutwa ama sang kutwa siksa nami umanong panagyang kutwa kasabit ang kutwa kapili niyang kutwa yan pagkatunag mambulawas yan nagiti sabab aso ayam anana amu Ibrahim na inadin sa neraka abundala asu kapra di pagkakilala Ibrahim kaandi kisakit yang kuto puso yan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil ilmi wal iman. وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها النجاة إلى يوم القيامة وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raderon mga urip no Allah na semang nakonskanong saging kaya maana nakapagkatali mo aging kaya bulan Ramadan. Sa pwedeng aya kapakatali mo markita no bulan Ramadan na palapale di no mapipiya ginawa tanong. Taon si kanta no Allah si kuki panggulalan ng tanong upim barang aya maana na mga pangutan uli na simba si Allah. Kapira-piray mga tawa ay maana namin sampay ko Ramadan na di masusurot kasi kaya pantagan sa ospital. Udi na sa mga pamilya niyan na adna ay maana na makagudamon. Wala buron sa mga ina, igira ay adla sakit ko mga watayan. Sa manena, tanduwa iyang maraniyag yung kaya ay maana na paglatan tanduwa yung kaya bulan Ramadan. Upama ka aya maana na betwitan wag yang ka aya masa tanu sama sa akapreparad na aya mapetero tanu na masay niya mialit so kapreparad. Kaso mga padagang na igira apa kataling umakiran su Disember na mawatampan pipira penulan na miya kariparad usiran din sa aya maana na mga dagangan ay pendagang iran. Miatan iran din nagyang kutwa aya maana na darpa aya maana na pumaradaan iran. Mati penagiang kutwa kapakatali umakiran Disember na makarili para dusiran nagyang kaya masatan nagyang kaya aya mana na pito-pito go ina Ramadan nagyang kutwa atirutan mo upama ka pendeita tanu sa kapri para duna aya mapetirutan o penamyali tanu isami apa nutul malubay ba nito hadith yan ugay na bumarata aging kutwa kapag penulaw nasibun mga ulama salaf na ayat taliran na namulan adapan kapakatali mo Ramadan na papalad ni Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Papalad ni Allah ako pumangni nilang Allah min pakam barakatang kiran wallah sumapapad dalam amapya sa giyang kutwa Rajab na giyang kutwa Sya'ban nami sampai silang si Ramadan sa ayat katinan ng bulan. Nadita yan ikataw na mga ginawa tayo na may pamangitan mo. Wallah kami sampai tanong Ramadan. Kami yang kada sa mga tao. Ay maana na mapita na Ramadan na si ikiya pitaan sa giyang kutwa ay maana napat masagyan. Na ay mana minuminus sa manaya kagiyang na kaya pakalat kaya pagkarani Ramadan. Na ay minuminus na miya paniataka apagkatali yung mas Ramadan na palapalayakan din pumuasaan sa Ramadan. Kaupama ka aya maana na aya din ka kisampay ku Ramadan na sabab sa tiyari maka wallah na amay ka giyang kutwa niyat ka na dito din aya maana na tiyang kadikas sa ginawang ka umisampay ka ku Ramadan na pumuasaan ka dahil lagi di ka buo kaya pamuasaan so kadangulangwan o Ramadan kagi sabab sa kutwa kaya pa kapaniyat ka sa dito aya maana na niyat yan uri na ng mga wiknuwala na ay susurat kaya giyang kutwa pagarian na
mga ungang mapapadalom sa giyang kaya bulan Ramadan na gusto sa pati ako makabatan. Wait na malandunan awasiyat. Namadal kami iya pumusiyat na nainuba sa ayam na kuminun sa giyang kaya oras tanong. Giyang kaya ayam na lang na suguan wallah. Giyang katiruyo tayo yung kutwa isa mala ulama si sa Saudi dado na anarumiya utarkanulong si pumasa katatagumi si sa giyang na Madina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nariyo kami miya pamihitan isaw to iya katiruo sa pati mga ulama nagiti makatutulog kibimbas amala ulama sa Saudi na aya katiro yan na lang-wan aya asuguan wallah nagulang-wan ay inisapar wallah na aya paganay ang mapapadal mo awangan na pagilin wallah antaw nun imanga tao attitude na pangungunutan inisugur ka wallah giyang kaya ayaman na Ramadan pumuwasaan ka na ayam yasupag yan nasubabaya ka kung panganang ayam yasupag yan nagyang kuto babaya ka kung panginuman ayam yasupak yan nagyang kuto babaya ka kung ayam ananading ka di kisili ang kudarulupa natinigil ka ang kuto babaya ka kung kagi ayam yudir ka na swallah nagina ni pagilin wallah anto nun imang ataw ay panggulalan yan so order wallah babiyapan ayadin ayam ana nagkiraga yanun nagyang kuto siya'y apagkubayaan yan marayagan na sa utadir wallah ayatir wallah na ya ayyuhalladina amanu kutiba alaykumus siyam hiskan waya miya maratiya na inipaliyuga terkanu suka pangwasa kama kutiba alal ladina min qablikum sa lagi datig wallahu kinipaliyugat nung kumanga tao amyaw na aniw na ayawan na la'allakum tattaqun kaubang kalu-kalu ng bubulikan wa mga uripin wallah ang mga alaikalak wallah mga muttaqin mga alaikalak wallah naging kaiyak kalak wallah na madakal chukya usew mga ulama kaya takifiran na isa ini ta'rifiran na tira na at-taqwa hiya al-amalu bit-tanzil ayak ko na kalkwalla nagyang kutwa kipanggulalan na nakaku initurun ayam ana na mapapadalom sa giyang kanan Al-Quran lang wana ayam ana na subuan sa giyang kanan Al-Quran na ipanggulalan ka bapiyapan miya subagyan subaya ginawang ka subaya ginaway ayam ana na karumang ka so pamilyang ka so kadandan ko ayam ana na mga tao apagkabubayan ka na amay ka ayam ana na dito ka ang muttaqin na ipanggulalan ka sumapapadal asubuan sa giyang kanan akatir wallah sa Quran naswini sa paruna punilan ka yuti al-amal bitanzil warida bil qalil mabali ka urip na masuswat sa giyang kutwa ipriskirun wallah apya may ito kagiya basta urip wallah di kaswat ko ipriskirun wallah apya may ito na aya resulta ito na ku iniyan sudinian rak kuwarian sudinian rakagi digasuan sa giyang kutwa ipriskirun wallah na ayang mga tawad dito miyambiyat Ramadan miyakwani na giyang kutwa mapapadalom si iku ayang na Ramadan nagkabali sa kaniyan amasusuat si iku ipriskirun wallah mapapagasiyan agiyang kutwa babayaan sa giyang kutwa siya apagkababayaan yan amay ka ayang na ini sa parupuraan warita bil qalil wal isti'dad liyawm ar-rahim aya mga tawa miyambiat Ramadan miyasag biyanagyan kanan abapapadal mawang si iku Ramadan na aya dinian di preparaduan nagyang kutwa kapakaumanyan sang kutwa kuburian aya dinian di preparaduan na suka pakaumanyan sa hadapan wallah kenapa aya dinian di preparaduan nagyang kaya ayam anana dunia ayam anana di pamagitong di pagamagan iking baan rakasa kalab kang ganatang kasugniya lagi daw ito kaya doon naging pagarihan na amina ka kumpakambata iya ka paginataw na tumaros ka yan ang isa ayaman na kusin ang mga ulama sa giyang kaiya-ayaman na mapapadalma hikma sa giyang kaiya bulan Ramadan ang buling kaniya na uripin wallah ang maadnun agiyang kutwa kalak wallah kaso wallah na ayaman na biyan tugyan pati ako kapalang palitan ni pako sa hadapan wallah
Na ayabiyan tu wallah amiya kapia-pia aya makna na penutuan tanun sa kapakaumatan sa hadapan wallah. Nagyang kanan akal wallah. Kaya Peter wallah na patazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pelutukan watig wallah. Aya sumiur kana wallah. Pelutukan watig wallah. Aya pelutuan kana gyang kaya kapoma sa gyang kanan akubur ka. Agian na nakapurama sa nakubur ka na daman amat tao ko kating kakukubur ka. Kati ang mga pagarian na mga lim ay malana hidup to. Kas ay katawiyak na dalil abunya aloy at yang mananian so kating kasagyang kanan akubur ka. Nagyang gaya ay mana na dunia na ay tama na ay kumakalilit kita na pagalitan ng pulo ako ay mana na pitupulo. Nagyang kanan nakapakamang kasagyang kanan akubur ka. Na anda mali diyon kaplutui dingga katawani katingka sagyang kanan ayam na nakubur. Sumiyat tay si kumasaw Rasulullah na ayat tinin sa kanan nakuburian namiya kasang gibugo patagato sa agu jalan 40 lumrag. Na sumiyat tay kumasaw isa namiya kasubra ruduan giburag. Nagkapakaya gitu na nakitong ka ebu kaya tinin sa dunia na miya kay sa mga kisipudua sagyang kay dunia na miya wapat. Na ayat kaya tinin sang kutuwa kuburian na subra duan giburag. Napirap ni da kapakatin ka nga banggit. Miyado yatos si kumabanggit na labi magatos sumaytok na tos. Nadap niya mapupos. Kaya ka pupus yan at si Dr. Pausin yan kanubo. Na si iku kapakag mo umahdi mong tatak. Apo Rasulullah. May puso ito na tundun din susapulo ang mahala at si iku banggit. Agiti ka po haranin. Ayaw maana na sumanga tao ayaw maana na mapapadalam sang kanan kuburiran aminiran payro sa subradun kiburagun na dapat di panakatawan ikaketiran ro napan-apan sang kutalantan da abar kita no ayaw maana na pakaiwas sa giyang kanan ayaw maana na po matanjang na kubo na kailangan ang kutwa kapluto ingaon na ayaw Peter wallah amapi aluto nagyang kaya inindi or kita no Ramadan fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pelutukan watig wallah na ayam yang kapia-pia pelutukan yung nagyang kanan akalak wallah. So mga tawam yang biad Ramadan naginan mga taw ang mga alay kalak wallah. Ginan so mga tawa aya tiyang kedua Allah ang mga taw aya maana na mga tinabangayan. Kaya Peter wallah na in awliyauhu illa almuttaqun. Daman at tinabang wallah sa gin kaya dunia. Inunta sa mga tao ang mga alay kalak wallah aginan so ayam ana na ipatiling mo Ramadan ayam ana na dinyan rakitan gimbian in awliyauhu illa almuttaqun walakin aktharuhum la ya'lamun. Na basta kaya tinabang wallah na ayam membuat sekretur na basta tinabang ka na hindi ka pa kinanglan niya sa tabang nagtabangan ka na ayat tinabang ka na wallah na ayat Peter wallah na ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun tanuda nati wallah kamataan asu mga tinabanga wallah na din abayran ayam ana na pangandam na agudapan abayran mi pembuku alladina amanu wa kanu yattaqun agitu susirano to mi amarateya ayat betadiran na mga alay kalak wallah Umatan sa hadapan wallah. Dan naukit kapagumatan sa hadapan wallah. Apiag ni katitan kumakutan. Kaayatir wallah na faida nufikha fi suri. Fasayqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra faidahum qiyamun yanzurun. Maka judu mayupu Israel yang kutwa yupu payanat. Ibu din miyatig na masa at kaya panulong Rasulullah na sama niya na miso sumutian din sa mulia. Na makadudwan yan mayup na pagaliayup niya na miyag isu-isu lalang na parang iwasagin kayo. Na iyup niyan kuruman na umanisa na nasangkot ang pagtanong faida nufil kapisuri pala ansaba bainakum yawma idin wala yatasaalu. Miyada subangsa. Miyada su ayam ana bangsa na miyada agiyang kutwa ayam ana kadatu na miyada agiyang kutwa ayam ana natamo. Da abaru kurmat ni wallah. Ayam mga tawa kurmat ni wallah sang kutwa masa nasu mga tawa miyang biatu Ramadan.
Mia padan mian sagian kaya pusuyan agian kanan hikmah kita limo Ramadan. Apa kumula niyan rakitan wagian kanan akalak wallah. Jalani TV. Ay mana fitir wallah la inna akramakum indallahi atqakum. Ayada alawan yang rekan wasasakaun sakapauman yang sahadapan wallah. Nasadin sa mga tao ang malarkan ni kalak wallah. Sadin sa mga tao at area mayan. So ayam anana hikmah kapag kataling mo Ramadan ayam ya kalala hikmah na pambiatan kaniyan sa kabaling tao kanipan wallah ang malaikalak wallah naginan di mga tao ang kurmat wallah sa kapurumatan sa aming manangon. Dabang sa katilay ni Manaring Salman Al-Farisi na ayang katatanong diyan nun na miya katilumang pisa. Sa diyan di kampo penuba sa diyan kaya agamatan o agama Islam. Jalani TV. Nasigo kaya pang Islam yang naibigay sa mga Quraysh ya Salman man abuk. Hey Salman na anday amaga. Dala mabateriya nama yan. Sabab sa diyan kutwa ayam ana na may tupan na miyada na miyaka pirat mapusa na ayam miyatiriyan na tigin na abil Islam. Ayat tigin na maak na si Islam. La abali siwa ida takaru biqaisin aw tamimin. Ginama ko na Islam da abakan ama asal kausan. Ubaya kibisi nirun nakaya pamilya kanwa Quraish. Nabu pamilya kanwa Tamim. Na mga alam kani bangsa. Widan tingin na ayamak na Islam. Alawan ako ng amali bangsa. Na benar agyang puto atin digyan kaya Peter Rasulullah na Salmanu minna wa ahlu baiti. Suatu yang Salman na padrak nanan napdanan sa pamilyak na tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuto din kaya pakai sabuti niya nun asu Salman na kumasalo na mauri na benar kada abang sanya na pagkalinya si ibu dunia na pagkikurmatanan wallah kagi ayam anak pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya niya kalala pamilya sang kutuang masa nagutaman si iman ko na pamilya Quraish. Pamilya Quraish. Na bapak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyakin ya Abu Lahab. Bapak Rasulullah na sabab ko ayamana na daniyan tarima yang kutu ayamana na biyatan Islam. Biyatan Ramadan. Nadapan na mawapat na ayam bitiru Rasul bitiru wallah natabbat syada Abi Lahab. Laman miya siya Abi Lahab. Upang makagiyan kaya ayam ana nakapumatan sa hadapan wallah na adna kamung saun na daalawan yan amarani ko Rasulullah kabapayan ugaid na dapat matay na kini pamanita wallah tiyang kedua Allah adiniyang pagkikormat sa kapupungan yan sa hadapan yan. Tabbat syada Abi Lahab. Miya sia-sia Abi Lahab. Watab miya sia-sia. Yang kedua Allah. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Dirumpakan kaya muna ati wallah. So ayam ananapat yung utang kanyan nabu sa mga watayan. Naman ito. Wa mra'atuhu hammalat al-hatab. Minirap si karumanian ab miyak kalala pamilya. Si isa ayam ananamagka. Sabab sa giyang kutwa ayam ananadiran tarima agiyang kaya. Biyatan amin italimu Rasulullah, min italimu Ramadan, nada sirampan ayam anana mga wafat, nat yang kedidnu Allah, adiniya siran ayam anana bagi kormat. Magnaan humaluhu wa ma kasab, sayasla naran datalah. Au dilaman. Taman sa siyaki ini ayam anana Abi Lahab na adna watayana dua kata wasi'un pa wasi'un taiba. Apaleo tumiyakamun ku Rasulullah, Bapak Rasulullah, siyaki ni Abi Lahab nang bala iya siran kaswate Abi Lahab asyu'at ba usyu'at taiba na miya pangarumayran surukay ya usu'un mukultum miya ang bilag siran piya ang bilag siran ya kay Abi Lahab na Peter ya kini awat bati nakagi miya ang bilag kami nasadin sa apakatu na miya gusto Muhammad na pamamakin kang kaad na mapanggulaw amasa na miya katub na siran na tinimu yan sudut yan na initupri siyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubid na doon misang na ayat piyamang ni Rasulullah na ya Allah
Napaki kada senakasiku isa ku mga arimong kasiyakin ya ayam ana na Utbah. Jalani TV. Tingdian misa. Miya kamu. Kana miya nimbilang nga mga padagang sa Syam na miyanot kiran si Utbah na kadiya makakanjiran agagawi nagpakaturog siran na miya ka si Utbah sa ayam ana na pugis ka arimong na tiya pugis lalawas yan. Tidak ini tatap lalawas ka. Tina diyan manari pilipatan yung Panginoon Muhammad ang pagiganaw niya ng mga harimau. Natilabas ka buhay kinarimaw. At tina yung panginan na kanun namin yung pagturog tanong na siya kung nitagoy sa loob. Natira na uway. Siya ko sa loob. Siya ito ba? Yung ito isama kaunod na siya ko yan o kaya pag-Islam yan na pinutol niya. Dahil kami panatigyan turugan na miya ko maswarimaw na piyang po niya na ulumi. Nadin yan nun matuin siya ito ba? Tong may pakatigin siyang aloob niya, ito niya nung siya ito ba, na pagpumakinig natigin umbala at tangilak. Pagpumakinig natigin umbala at tangilak natigin, akapanggar nga taong arimaw sang putwa mga tulad auliya kiniya Utbah. At iyo pa mga kanagyan na arimaw na, ito sumpanin taong Rasulullah, ginan dinagkimangan na usa ayam na nagtutipon matwallah. Inna akramakum indallahi atqakum. Ayan ang mga urip. Miya panutul sa ayam ana na Bukhari. Ama niya, sid niya sa miya ka bagbagra ayam ana na hadith mga Muslim. Aso Ibrahim, yalqa Ibrahim abahu azara yawm al-qiyamah. Jalani TV. Azam na amayaw Ibrahim. Nasuima Ibrahim na ayagrarian sa history na Abul Anbiya. Ama mga nabi ngayon na aya kung makalilidan nabi kuriya niya ng buota niya. Na makapito na sila na si Ibrahim alayhis salam na may pito na yan so may na azam. Akiday yung Ibrahim siya na aya maiyan makaiit mabuntag yan. Aya maana na mapapunabayan na aya patirun pa yakulu lahu Ibrahim alam akul laka la tahsin. Patiruni Ibrahim si dia maya nahiya makulay na ba akan nakaridi damatiru ay yung masupak. Na kaya patiruni o Ibrahim fayaqulu abuhu al-yawm fal-yawm la usik. Iman tuat diyan na dirun sekadin supak. Na pumang nino Ibrahim si ikwallah fayaqulu Ibrahim ya Rabbi innaka wa'adtani alla tukhziyani yawma yub'atun. Haikan na akin na ayaw na promise karak na diya kung kapakapambukon si ikumasa akapagwigang ka kung mga tao. Na iman tuwa tigin na kati siya ma. Hati tigin man na isya ma. Nagtumang ninakon raka ang makasul sa surga. Anday namang ni Ibrahim. Nabi. Mga abatain na mga nabi. Mga abuyan na nabi. Abuyan sa Rasulullah. Kasu Rasulullah na aya apuyan na Adnan, na su Adnan na wadaw Ismail. Jalani TV. Na aya pumangni na Ibrahim, pumangni niyan ko Allah makasulja, susurga siya mayan. Na aya petirun wallah, na tigina inni haramtul jannata alal kafirin. Hey Ibrahim, na mata anak yang kedakan haram o surga o adna makasuldun akafir. Dia maka di surga siya mayan. Na makanil si Ibrahim sa suara at tulong kasaging kanan ayam ana na kabubuinain ka na tumulong na may linyan siya magyan apukilan din sa neraka. Amin beli aasu siya magyan. Fayanduru faida huwa bitabihin multatihin fayukhad biqawaimihi fayulqa finnar. Ayam ana mauribun wallah na pagkaumatan usa'al mana maurina da bangsa. Kamismo Ibrahim, ay mga tayan na mga nabi, ay mga apuyan na mga nabi, na diniyang kasabaat siya mayan umabak asul sa surga. Sabab ko ay mana na daw nagyang ko to apitiru Allah, ay pinakamapi aluto, fa inna khairaz zadi taqwa, aginan so ay mana namin italing mo Ramadan. Daun, na dibagi kurmat wallah. Tumiyulong na milay niya siya mayan amim beriyasu na ayak aturin inil hajar al-Asqalani na ayak kung nasa bapagyang beli niya na aso na kagiyamya ginataw sa dunia na bigyan sa mapia pamikiran
Inadnu Allah ay makna na manusia adalawan yan amapiakadin. Pagyaguan yan sa ay makna na mapiapa pamikiran amin nilawan yan si mga binatang. Ugayin na kagidin yan usara. Sumpan mapiapa pamikiran yan. Kung kagetunan yan ko ay makna na dito agama. Ay nusarian lagi yung kutwa ay makna na baya ginawan yan. Nagito ko ni sabab at yung piluin niya na aso. Ay mana na ay nusarian na pamikiran na aswa sabu sa kabayan. Ikadwa Usain Ibn Hajar na ino ko na kimimbuli ya aso. Kagagaw to Allah ko Ibrahim. Gagaw ko Allah ko Ibrahim. Kaya ay mana na upama ka ay mana na si Ibrahim na kilay niyan sa mga tao sa neraka na din yan kakilala siya mayan. Jalani TV. Kaupama ka kakilala niyan Rusya mayan sa ngutwa mga tao sa neraka. Napagkarata ginawa niyan. Kaisa man nagdaalawan yan na ang malaarata ginawa mga tao sa naraka. Nagyong kutwa mga ama absiksa ang kunaraka. Napagkaili niyang pansiwata yan. Napagkabubayan niyang kudunya. Apagkatunag alawas yan sang kutwa kita taranwag yung kutwa siksa. Kul innal khasirin alladina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Tirong kahi Muhammad. Ay mga tawada alawan yan ang yalapis. Kul innal khasirin alladina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Tiruang kahi Muhammad. Ay alawan yan ang mga tawa miyalapis ng kuto. Mga tao. Aliyapis yan na ginawa niyan. Nabuso mga pamilya niyan. Sa kapagauman niyan sa alungan na amawri. Ay maana napsiksaan siya. Kini ama pakalidas ng tanong Allah. Napili niya suwata yan pagkatunagan ko niyan nang kutwa ay mana nakapagkatunag lawas agi yung kutwa ama sang kutwa siksa nami umanong panagiyang kutwa kasabit ang kutwa kapili niyang kutwa yan pagkatunag mambulawas yan nagiti sabab aso ayam ana na amo Ibrahim na inadin sa naraka abundala aso kapra di pagkakilala Ibrahim kaandi kasakit yung kutwa puso yan. Mga dalilan na sa ayang mana na ayang mga tawag kurmat ng Allah na sa mga tao amiyakap luto sa aging kayakalak wala aginan sa kita limang Ramadan. Kaya atir Allah si sa Quran Jalani TV. ang mga tawag tiyang kadiyan awa mga tao apakalidas kumargin sa alungan amuri na sa mga alay kalakwag sa mga tao niyang dito Ramadan. Laman pala yung tanod niyan, sigit sang kutwa din na lawan niyan ang malimbuat itay. Daalawan niyan ang magarang, ahadu minasya'af. Mas ay ang maana na may tuwad yung kutwa sa timan abu. Pinakang malindu at itay. Pinakang malibut ang atitay asidin na kakantaya sa naraka jahannam. Andi kapulit utaw na si imyaw sa naraka jahannam wal iyad billah. Na ayat yang kedua Allah apakalidasun na sa mga tao amyang dito Ramadan. Wa in minkum illa waridha. Da ati wallah isa kanu inunta na pakasagay sa kanatitay. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Da ay isar kanu ati wallah abadi pakasagay sa giyang kanatitay kanyanan napili Allah hukuman apala-pala tanurun pakasagay ami panggulalan. Na ayabu at yang kedua Allah ayam anana mga tao apakalidasun na wayunajillahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum su sayubda ayatna thumma nunajjil alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya uriyan yan nagtigo Allah na pagkalidas nami sa mga tao ayam anana mga alaykal ko Allah. At ayun po natin Allah at ditulog sang kanan na atit kaya pagukitan tanong pinakamalibot ang atitay na sumangatao ang mga pluluto sa kalakwa Allah aginan sa kitaling markitan ng Ramadan susurga na kaya pitir Allah kapawarisun na susurga mga mutakin tilkal jannatul lati nurituha min ibadina man kana taqiya. Itu ati Allah subhanahu nuridu min ibadina ay apa puris min
mga katiru Allah. Ayat katiru Allah na inna lil muttaqina mafaza. Naman ayat yang kedua Allah. Mataan abagin mga alaikal Allah. So ayat mana mafaz? Ayat mana mafaz? Nagyang kutwa kasawiting kasagyang kutwa. Mga asing din sa surga. Yung kutwa pengasul ka sa surga. Magkawaiba at taraba. Pengasul ka sa surga. Nakumbuli ka. Ayat builid ka. Na 30 ang talo. Piti kawaib. Marasersik. Mga pangdaan. Ayat mana nama marasersik. Ayat mana na sa mga tao sa surga nagidi ka. Kasarita nila nakapipiyag na ito sa mga muttaqin. Apa sultian sa surga na pumbali sila na mga muda. Amang nasirsa sa ayang anila. Ayaw ko hindi nila na 30 di kumana. Saling. Ngayon mga sultian sa surga at 30 din ka nakagir. Sa surga na mapapadalmun. So ayang ana na adiding lawasig. Adiding kalbugan. Dudun so ayang ana na mga lawasig. Ang mga gulat na mga pakatulog, timbarang ang mga lawasik na ayilin ka na 30 ang utilo. Kaginan na nagigid na 30 ang utilo, naginan sa hindi na mo piyak ay kapangilay. Di ba ito na surga nga di ko ano? Ati, pwede ako di ba? Ani, mami na dari. Yun bisa pa. Mapiyagay panandaman. 30 at ibigilan nga ayang ano na piyagi sabitan ka nga piyabing barang nga ayang ano na mga prutas pimbarang ayang ano na mga lak na ino ka piyagag paginan sa 30 kayo ito sumasa amalakay ka kan na ang kakasari-sari ayam na biyang kapan ka na apuro ka na 40 ka hesta 40 ka jira ang apuro ka malay daw tayo gaya na natin paasul na lang niya paasul na asul ka na buwabas ka pulong tila na liyusul ino ka biya kalala ang kakasawit niya ang biya kalala panganunan abiya man biya kalala panganunan nakakinatigwan napakalala ang kaamamaka ang kakasawiti aging gaya panginginuman laguging gaya pimbarang ay amana na panganang ilaman ito na ayak ibigyan saan na sa mga daw ayamana na miyambi ito Ramadan yung gaya orasan na makampat mga flag lagi din ka sumaso isa na ayak ini pamaling nun sa langit na 30 din nag-iitan. Ang butak ini pamanig ko isa sa langit at 30 digin na isa miya panuntun na ba kasi sabi niya na pituragun na ipandato yan sa Islam na kawapat ko ayaw bumapagiging isa na 40 ragun. Wait na itong mga ayatan mo tumakin kagyang kakatan na doktor. Tumangin ang Allah sa miyan tirawan siya mapia na kaya sabutan bibia niya tarima mga pusutan waya mala ng minggulalandan mga plututan lang aditan bigang pagintaw sa kaya Ramadan mga pagamantan sa mapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.